bago tayo pumunta doon sa kararating pa lang guys na ano na mukhang hindi umaandar yung sasakyan, libot muna tayo sa shop. Rest time ito, rest time, kaso natatambakan tayo kaya walang rest time eh. So ito ang problema nito kasi ano eh, headlight system. Yan, may code siya na ano, headlight malfunction. So may history ng bangga ito guys. Ayan, Lexus na 2019 dito. Mga madalas yan pag ganyan ng mga nababangga, kakaroon ng problema ng mga headlight. So ito makina to. Gala. Kayo. Ito naman may problema ang ano niyan. Harness sa loob. So ito yung isa na ginagawa ko. Headlight system din ang problema nito. Hindi na mamatay yung ilaw, laging naka on. Tanggal din yan. Rest time oh. Time rest ba o rest time? Na all. Ito palag. Halos lahat naman yung halos hindi naman nagkakalayo yung mga problema nito nga guys, pero yung trouble kasi minsan ang mahirap eh. Yan, so dako na tayo dito. Ito yung kararating lang. Old model oh guys oh. Yan. Punta natin, pasukin na natin to. Ito old model to na 470 Lexus 470 yan. So sabi ng mayari kasi ano, naka-record to kanina guys eh. Tingnan natin kung ano. So, di ba? Ayan. Oh, kahit i-redundo mo yan, maubos lang baterya. Yan. So guys, may napansin lang kasi ako dito eh. Mukhang high-tech yun ah. Pagka off mo ang sasakyan, tapos on mo, ang makikita mo lang dyan ilaw, ABS. So dahil hindi natin nakikita yung ano, yung engine, yung check engine light. Yun ang dahilan kung bakit hindi may start yung sasakyan. Ayan, nakita na natin. Pero paano-ano siya. So ayan, nakita na natin siya. Andar na yan. Ayan, umandar. Kaso namamatay siya, di ba? Tingnan ulit natin. Wala na naman siya, di ba? Ayan. So, tingnan natin dun sa may ano, yung EFI niya, guys. EFI. Ang tignan natin dito. Ayan na, mayroon na naman. Andar, tapos mawala na naman siya. Tapos patayin ko na naman. Wala na naman siya. So ganyan yung problema niyan. Ayan, nagkakaroon siya bigla. Mayroon na siya. So EFI na ang tingnan natin sa may dun sa fuse niya. Tingnan natin guys yung sa harapan, yung fuse. Ayan. So tingnan nyo dito, yung iba kasi wala nang ganito, kaya mahirap maghagilap. So yan, yung 20 ampere EFI 20 ampere yan o. Tapos mayroon ditong EFI or ECD. So pag walang kuryente yung EFI na yan, papasok dito, hindi magkakaroon ng check engine light doon sa loob. So kailangan ito fuse, yung fuse na yan kailangan natin basagin yan dito sa loob, kasi kahit iayos natin to ng ganun, babalik yung problema niyan, kasi sa loob loose contact. Binabasag ko kasi ito guys eh. Ito tinatanggal ko to, tapos dun sa loob ko nilalagay itong ano, fuse, ganyan. Kasi ito yung pinaka female nito guys, parang may nakasuksok lang siya dun sa loob din. Kaya pag nagka-corrosion yon,
nagkakaroon ng lost connection. So ilagay ko ng under yan guys, mag-ano na yan, titino na yan, hindi na siya pawala-wala. Inayos ko lang kasi ito eh. Pero kanina ultimo talaga walang ano. Wala talagang PRND kahit patay hindi ka doon. So yan, yan na natin. Yan naman ginawa nila sa sakyan parang ano, pansit. Punta na tayo dito. Ayan. Namatay pa rin siya. Okay. Hindi kasi natin pwedeng ganun lang yung guys. Kailangan kong basagin yun para i-fix ko yung ano sa loob. Kasi babalik at babalik ito dito. Sa probinsya pa naman to. Probinsya. Layo-layo. Mga sabi niyo 1,000 km at ang tinakbo nung ano eh. Yung tuwing eh. Kalayo naman nun. So electrical problem ang ano natin dito guys. Ayan. Mukhang malamig, nalamigan ng makina. So yan, makikita nyo, hindi na maano yung pero hindi. Ayan guys, so yan lang naman ang ano, ang problema niyan.